Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Itago niyo na lamang po ako sa pangalang Angel. Fan po ako ng tambalan for a very long time. Mula noong mga panahong inaasar pa kayo sa isa't isa. Tuwing summer ng high school days ko ay madalas po akong tumulong sa tindahan ng aking pinsan. Summer ng taong 2007, nakilala ko ang masasabi kong aking summer love. Itago niyo na lang po ako sa pangalang Vinny. Ano ba talaga? Angel o Vinny? Bakit ganon? Sino ka talaga? Umamin ka? Ano pagkatao mo? Sino nanay mo? Angel eh. Angel din yung dulo. Oh. Baka Angel Vinny. Oo. 2 names. Oo. Anyways, ang weird. Madalas po kasi ay inuutusan ako ni Mama na bumili ng isda sa may talipapa malapit sa amin. Doon ay madalas ko pong madaanan ang bahay na may mayabong na puno ng sampalok. Isang araw habang ako ay pauwi galing sa pagbili ng isda, ay napansin ko ang isang lalaking nakaupo sa ilalim ng puno. Napatingin ako sa kanya at nagkatinginan kaming dalawa. Maganda ang mukha niya, kulot at malago ang buhok, sobrang puti at kinis niya. Umiwas po ako kaagad ng tingin, ngunit naramdaman ko ang pamumula ng aking mukha nang maramdaman kong sinusundan niya ako ng tingin. Yes! Ganda problems! Summer 2008, nakilala ko ng personal si Vinny. Si Angel yung... Itago niyo na lamang po siya sa pangalang Vinny. Oo. Hindi ako. Ako pala yung mali. Sorry. Si Angel yung si sender. Angel yung sender. Si Vinny yung guy. Oo. Si Vinny. O yun. Summer 2008, nakilala ko ng personal si Vinny. Madalas kasing bumili sa tindahan ng aking pinsan ang kanyang kaibigan at isang araw, bumili ito kasama si Vinny. Kaya Benny yan. V-I-N-E-E. Okay, so Vinny. Vinny. Sa totoo lamang po, nagulat ako na makita ko siya dahil hindi ko naman inakalang makikilala ko siya ng personal. Natatawa ako sa mga nagulat. Ba't ka nagulat? Bumibili lang naman siya sa tindahan. Nagulat ako, di ba? Sa totoo lang po ay nagulat ako na makita ko siya. Ba't ka nagulat? Kakaiba ba itsura niya? Hindi, tsaka ba't ka nagulat? Magpapaload lang naman siya. Ano kagulat-gulat doon? Siyempre tindahan kayo, di ba? Inaasar mo, partner. Naano mo siya eh. Huwag ka na nga ano. Huwag kang ganon. Natawa kasi ako sa totoo lang po ay nagulat ako. Sa totoo lang din. Nagtataka ako ba't ka nagugulat may bumibili. May bumibili sa tindahan niyo. Magulat ka kung tindahan kayo walang bumibili. Diba? Huwag ka masyadong magugulatin ha. Hindi maganda yan. Nakakaloka. Baka nagulat siya kasi hindi niya inakala makikilala niya nga ng personal. Okay, sige. Mula noon ay palagian na siyang dumadayo sa tindahan ng aking pinsan at madalas ang aming kwentuhan. Ako, akala ko, madalas ako nagugulat.
Nagugulat pa Kailangan din. mo na ng tulong pag gano'n. Ayun, masarap po siyang kausap. Marami siyang kwento at hindi siya timid. Naks, hindi siya timid. Anong description sa kanya? He's not timid. Mahilig po siyang makinig ng music. Uso rin po kasi ang boy band noon kaya nabanggit kong nakikinig ako ng mga kanta ng Backstreet Boys. Kinabukasan, binigyan niya ako ng burned CD ng mga kanta ng Backstreet Boys. Yes! Alam mo, nung mga time na yan, yung talaga yung mga ultimate mga mga Hokage moves yung yung bibigyan ka, ipagbaburn ka ng CD. Pag-record ka ng ng kanta sa cassette tape. Correct. CD na to, partner. Mas paluma pala yung sa akin. Palumaki. Para Pero nakatanggap ka rin ba nun? ng oo naman. Cassette Saka gumawa din ako nun. Tapos yung... This song is dedicated to the Yes. camera. Tapos may tunong, I believe the children are our future. Nakakainis. Tsaka nakakainis kaya yung mga DJ nung araw. Hindi pa tapos yung kanta. Nagsasalita na. I-record mo. ibibigay mo yung sa crush mo, di ba? Correct. Nakakainis. Anyways, kinabukasan, binigyan niya ako ng burned na CD ng mga kanta ng Backstreet Boys at iba pang boy band. Excited ako makita siya araw-araw tuwing hapon. Umulan man o umaraw. Pumupunta siya sa tindahan ng aking pinsan. Wala nang tawa ko. Baka nagugulat ka pa doon. Pasok ka na noon sa second year high school kaya hindi ko na siya madalas makita. Subalit tuwing linggo, hindi ba tapos yung tawa ko? Teka lang. Tama love trip to. Naka-rugby ka ba kanina? Gantong-ganto ako pag nakakayo ng gin pomelo nung araw. Tapos na hindi pa ako makamove on din sa lumang joke. Bakit? Anyways, parang alam mo yun ko, hindi na ito matatapos. Parang very surprising sa kanya, umulan man at umaraw. Parang may katakataka ba doon? Tindahan nga, di ba? Mali mo araw-araw siya bumibili ng betchin doon. Kaya di pa makaget over dun sa nagugulat siya. Kaya di pa tapos yung tawa ko. Diba? Ha! Tama na, Nicole! Anyways, ayan na, nasa na. Ayun na nga, pasok ka na noon sa second year high school kaya hindi ko na siya madalas makita. Pero tuwing linggo, nagsisimba sila kasama ang kanyang pamilya. Nagkakatinginan at ngitian lang kami, lalo na kapag peace be with you sa misa. Alam mo, partner, yan talaga yung mga inaantabayanan natin dati kapag kakasama natin yung crush natin. Tsaka yung ama namin. Para hawak kamay. Yung mga kababawan natin nung araw. Nakakalurkay. Sa totoo lang, obvious na crush ko naman talaga siya. Kaya nga lang, kailangan ko mag-focus sa aking pag-aaral upang hindi naman masayang ang pagsisikap ni Mama na nasa ibang bansa noon. Summer 2009, isang araw ay may inabot na sulat sa akin ng kapatid kong bunso. May mga kasama pang mga cutouts na maliliit na picture at picture ng babae at lalaki na nakadamit pang kasal. Half body lang ang pictures dahil ginupit niya from head to shoulders. Binasa ko ang sulat at doon ay ipinahayag niya ang kanyang nararamdaman. Yes! Yee! Natuwa talaga ang aking puso. Subalit masyado pa akong bata kaya hindi ko pinapatulan yon. Itinago ko na lang ang sulat para nang makita ni ate na tinetreasure ko yun. Itinago ko lang ang sulat. Pero nang makita ni ate na tinetreasure ko yun, pinunit niya ang mga sulat ng ate mo. Kasi magkaribal kayo. Ka-age ka-batch kasi ng ate mo pero ikaw yung crush. Hindi ko naman siya sinisisi dahil alam ko namang pinoprotektahan lang ako ni ate. Pero napag-isip-isip ko na inggitero na to. Nakakatawa ka, Angel. Pero napag-isip-isip ko na inggitera lang talaga siya. Actually, may point ka. Summer 2010, nagulat na lang ako dahil hindi na pala sila. Nagulat na naman siya. Magugulatin ka talaga. Huwag ka maglalabas pag New Year, ha? Madaming paputok. Baka atakihin ka. Oo. Baka hindi mo abutin ng January 1.
Summer 2010, nagulat na lang ako dahil hindi na pala sila ang nakatira sa bahay na may malaking puno ng sampalok. May iba na ring nakabili ng bahay at hindi na rin sila nakatira sa tita niya. Hindi ko na rin siya nakikitang nagsisimba at ang pamilya niya. Wala na po akong balita sa kanya simula nung araw na yon. Hindi ko na rin alam kung nasa na siya ngayon, subalit madalas ko siyang naalala. Madalas kong tinatanong sa aking sarili kung nasa na kaya siya ngayon, may asawa't anak na kaya siya. Ano kaya kung nagtapat din ako ng totoo kung nararamdaman sa kanya noon? Ang masaklap, hindi ko rin po siya mahanap sa social media sites. Kasi pangalan na lang po niya ang natatandaan ko at ang maganda niyang mukha. Medyo Hindi ko alam kung kami may amat so ikaw eh. Gusto mo isa-isahin namin lahat ng mga sinabi mo, Angel? Yung lalim-lalim na nung yung pagkaka-describe mo, tapos hindi mo naman alam yung last name. Mukha niyo lang po natatandaan ko. At saka niya yung pangalan niya. Balikan ko lang yung kaya naggupit po ako ng half body. Oo. Pero head to shoulders lang. Sabi niya, half body na, cut out sa babae at lalaki na nakapangkasal, pero na half body. Pero ginupit niya from head to shoulder. Baka partner, naisip ko, hindi ko ginudge kasi naisip ko, baka maliit siya. So yung shoulder niya, yun na yung waistline bewang niya. na iba. Angel. At some point in my life, hindi naman ako nagsisisi kasi nakatapos ako ng pag-aaral. May trabaho na ako ngayon pero wala pangalan jowa. Yan. Wala kasi jowa kaya nag-iisip ka ng mga ganyan eh. Pero naniniwala naman akong what's meant for you won't pass you by. Ayan, may tama ka naman dyan. Siguro nga po, tunog puppy love lang namin talaga yung sa amin ni Vinny. But it is still love. Hindi ko nga sure kung Vinny nga talaga yung pangalan. Parang weird kasi ng pangalan Vinny. Part ng unforgettable moments na naramdaman kong kiligin at nag-blush. Kung nakikinig ka man, Vinny, sana masaya ka ngayon at natupad mo ang mga pangarap mo sa buhay. Hindi man tayo magkita ulit, you will always be a part of my life. Kahit papano, meron pa rin ako masishare na kwentong kilig na saksi ang isang sampalok tree. Thank you very much. Thank you much din po sa inyo, Tambalan. God bless po and more power sa inyong programa. Ako po si Angel at ito ang aking kwento. Hanap ka ng bagong love life, Angel, Hanap ka para may bago sampalok. Baka sakali makahanap ka ng bagong Vinny. Diba? Tayo ka ng bagong tindahan. Baka sakali magulat ka ulit. Hanap ka na ng, ako para sa akin, ang sarap ng feeling na ganyan. You Yung will not kinikilig forget ka, him. no? Oo, kasi na-experience mo na mag-blush, na-experience mo yung kiligin ng ganyan. Pero, kung kabatch ka namin, medyo tay. Always your number one SM radio station. Love Radio.